Napakalaking bagay simula nung gumamit tayo ng mga vitamins sa ating mga kambing compare nung una na talagang hindi tayo gumagamit ng mga vitamins. Ngayon yung mga kambing natin, mga kondisyon, makikinis, matataba. At isa pa, dun sa mga bagong anak natin, walang namamatay. Kasi nga, alaga natin sila sa mga vitamins na kailangan nila para maging maayos ang katawan nila. Yo! What's up mga idol? Magandang araw po sa inyong lahat. Sana nasa maganda po kayong kalagayan sa mga oras na ito. Sa mga kapwa ko po FW dyan na laging nanonood, mabuhay po kayo saan man kayo naroon. Ito nga mga idol, ang pag-uusapan natin ngayon is yung mga vitamins na dapat meron tayo kung may mga alaga tayong kambing. Lalo na kung dumadami na yung mga alaga nating kambing. Hindi po totoo yung halimbawa native lang sa panahon ngayon, talaga kahit native, yung pag nagkasakit yung kambing napakahirap, talagang namamatay. Kaya napakahalaga po na may mga naka-ready tayong vitamins at mga gamot para sa ating mga alaga. Ito yung pagkakamali ng ating mga kapwa magkakambing na bibili lang ng gamot kung kailan ang mga alaga kambing is may sakit na o malala na. Sa ganong kasi mga idol, sa mga ganong pamaraan is malaki po yung mawawala. Maaari po tayong mamatay ng alagang kambing o kaya maaari tayong malugi. Unang-una, mapapamahal tayo sa mga gamot na bibilhin natin kung halimbawa bibili agad tayo kung kailan magkakasakit pa yung ating alaga. Minsan, dun sa bibilhan natin, wala tayong mahanapan ng gamot na kailangan kasi walang stock dun sa mga bilihan o dun sa mga tindahan ng gamot. Minsan, huli na yung paggagamot kasi malala na yung sakit ng kambing. At isa pa, minsan yung halimbawa yung atensyon natin na dadivert dun sa paghanap ng gamot, instead na matutukan at mabigyan natin ng lunas yung kambing natin na may sakit. Kung kailan nakabili na ng gamot, wala na, patay na yung kambing. Kumbaga malala na, hindi na talaga maagapan. Iwasan natin mga idol na mamatayin tayo ng alagang kambing, dahil pag namatayin tayo ng isa, dalawa, ay lugi-lugi na tayo mga idol. Sayang yung hirap, sayang yung pagod. Dati mga idol, nung una, nang nagkakambing kami, hindi rin kami gumagamit ng mga vitamins kasi iniisip namin na ayos naman ang pakain, ayos naman ang painom. Pero napakahalaga nitong mga vitamins mga idol para sa ating mga alagang kambing. Dapat din mga idol na alam natin yung mga vitamins na kailangan ng ating mga kambing kung para saan. At dapat alam din natin kung ilang ml yung tamang pag-i-inject ng vitamins sa ating mga alaga. Dapat alam din natin yan. Mahalaga yung mga idol yung may kaalaman tayo para maiwasan natin yung pagkalugi. Lalo na kung halimbawa ang mga alaga nating kambing is malalahi na mga idol. At ito nga mga idol, unang-una dapat may mga vitamins tayo na nakahanda. Ayan, meron tayong pampurga. Yung pampurga mga idol, yung albendazole. Kailangan natin yan para yung mga alaga natin is makuha talaga nila yung nutrients doon sa mga pagkain na kinakain nila. Isa pa mga idol, yung B-complex, napakahalaga niyan para yung mga alaga nating kambing is iwas polio, hindi sila ma-stress. Nakakatulong yan sa pagdami rin ng pagkain ng ating mga alagang kambing. At para maiwasan natin yung biglaang pamimilay, di ba minsan yung mga kambing umiikot-ikot yung mata, tapos bumabalik o palikod yung mga ulo. Napakaganda niyang ng B-complex mga idol. Yung mga kambing na minsan kala mo parang lasing, pag ganun turukan nyo ng B-complex. Common yan mga idol sa mga halimbawa mga 5 months, lalo na sa mga bakling. Ganyan nangyayari, kaya napakahalaga nitong B-complex para sa mga alaga nating kambing.
Kung halimbawa yung kambing is malaki na, nagbibigay kami ng 3 ml sa aming alaga. Tapos 1 ml naman para sa mga bisirong kambing, yung B-complex mga idol. Ito namang iron, napakahalaga din yan sa ating mga kambing, pang kontra anemia. Ganoon din mga idol kung halimbawa ang iwas pamimila yung iron, 3 ml din sa malaking kambing na, sa mga inahin, sa mga barako. Tapos 1 ml din sa mga 1 week o hanggang sa 3 weeks, 1 ml lang mga idol. Tapos ang mga idol, meron din tayong dyang DCM calcium. Yan naman mga idol is para sa mga buntis. Ginagamit natin yan para magkaroon sila ng maraming gatas. Pamparami ng gatas, tapos iwas din sa pamimilay. 5 ml mga idol kung halimbawa buntis yung ating alagang kambing, kasi minsan kasi dumedede pa yung bisiro kahit buntis na yung inahin. Tapos 10 ml naman mga idol kung halimbawa nagpapadede. Napakahalaga niya ng DCM na yan para sa ating mga inahing kambing. Tapos meron din tayo dyang ADA na nakakatulong naman sa paglalandi ng ating mga alagang kambing. Kahit pwede rin yan kahit sa barako mga idol, 8 ml lang. Tapos kung halimbawa pwede namang 4 ml kada 15 days. Tapos halimbawa nabuntis na yung ating alaga, stop na natin yung pagtuturok niya sa ating alagang kambing. Meron din tayo dyang electrolytes, amino acid para sa mga nangihina, hindi nakain, tapos yung sobrang pagtatae. Yan yung ginagamit natin. Ito mga idol, yung pagtuturok ng vitamins is ginagawa natin monthly. Unang-una mga idol, wala naman tayong nabibiling mga vitamins na isang turok lang. Kaya huwag natin tipirin yung ating mga alagang kambing. Kung maaari monthly magturok tayo ng vitamins, magpurga tayo. Kasi kaysa naka-stock o ma-expired lang yung mga binili nating gamot, nakahanda nga yung mga gamot mo, tapos hindi mo naman ginagamit, sayang naman. Kahit minsan hindi natin nakikitaan ng may sakit ang ating kambing o ano, pero mas maganda ma-exercise natin na every month nagtuturok tayo ng vitamins, kasi nandyan lang yung mga idol, kaysa ma-expired, sayang naman. Bali nga pala mga idol, yung mga vitamins natin is binibili natin sa kay Sir Ian Zamora, Sowi Inseo Goat Farm. Yan, napakabait niyan mga idol. Kaya lahat ng kailangan nyo about sa kambing andon. Tapos kagandahan dyan kay Sir Ian Zamora, kahit anong oras ka magtanong, talagang sumasagot sila. Ano mang concern mo about sa kambing, about sa alaga mo. Tapos kumpleto sila, lahat ng mga may mga kiluhan. Unang-una yung sa mga vitamins sa kambing, napakahalaga niyan. Pwede kayo mag-order dyan, tapos i-LBC na lang kung taga saan man kayo. Nationwide nagdi-deliver ang mga yan, kaya napakaganda. Yan, makikita nyo mga idol, nung una, yung mga kambing namin, yan, ang papayat. Kasi nga, hindi kami gumagamit pa ng mga vitamins, unang kahit ganong kadami yung kumpay namin, talagang hindi namin mapataba. Kaya masasabi ko sa inyo mga idol na napakahalaga nitong mga dapat meron tayo mga vitamins sa ating kambingan. Yung mga vitamins na pinakita ko sa inyo, unang-una, napakaganda nun sa mga kambing mga idol. Yan yung mga kambing natin, kita nyo nung unang-una pa lang nag-aalaga tayo. Kahit sabihin ng mga upgraded na yung iba, pero hindi natin mapataba ang katawan, kasi nga meron silang mga, yung vitamins kasi merong mga talagang nakakabuti para maging mataba yung ating mga alaga. Yan mga idol, mapapansin nyo yung ganda ng inahin na yan yung nanganak dati ng 3. Hanggang sa hindi pa tayo nagbabitamins niyan noon, hindi pa tayo nagpupurga. Napakalaking kambing yan mga idol, pero namatay lang kasi nga wala pa tayong kaalaman, hindi tayo gumagamit ng mga vitamins pa. Kahit sa mga bisiro, yung 2 namatay din, isa lang yung natira. Kaya napakahirap mga idol nung wala tayong sapat na kaalaman kung paano yung tamang pag-aalaga ng kambing.
Dagdag ko lang mga idol, unang-una halimbawa, yung mga kambing is 3 ang anak. Napakaganda na may naka-ready rin tayong gatas mga idol. Pwede tayong gumamit ng yung poster milk. Tapos pwede rin tayo kung halimbawa makapulbad yung alaga nyo, pwede kayong bumili ng mga gatas talaga ng mga Anglo-Nubian. Napakaganda nun. Ayan nga mga idol, nung namatay yung inahing malaki namin na yon, ayan, pinapadede namin. Pero iba talaga yung pag halimbawa yung kambing, isa sa nanay niya dumedede. Ang bilis lumaki. Tapos mga idol, kung halimbawa lalo pag ang mga kambing natin is bagong anak, gumagamit din kami mga idol ng yung tiki-tiki. Napakaganda niya lalo sa mga bisirong kambing. Sa tagal na rin namin nagkakambing, simula nung gumamit kami ng mga vitamins niyan, mga tiki-tiki na yan, lalo na sa mga bisirong kambing, is naiwas namin yung mamatayan kami ng bisiro. Kaya mga kambing namin is biglang dami. At bukod mga idol sa mga vitamins, dapat yung meron tayo talagang maayos na pakain sa ating alaga. Andyan makikita nyo yung kumpaya natin kahit tag-araw, napakalago yung ipil-ipil natin. Kasi mga idol, kung halimbawa wala tayo naka-ready pagkain, lalo na ngayon na tag-araw na, napakahirap na ng pakain sa ating mga alagang kambing, is hindi rin tayo magtatagumpay dito sa negosyong pagkakambing na to. Yan, kaya ang ginagawa namin dyan is halimbawa habang nagkukumpay sa umaga o habang nagkukumpay sa pahapon, inaalpasan muna namin o pinapalabas muna namin silang lahat habang nililinis yung kulungan nila. Tapos kahit pa paano nakakain na sila dyan sa labas, saka ako bibigyan ng kumpay. Kumbaga, diskarte lang mga idol para makatipid din ng pagkain, kasi nga tag-araw napakahirap pag naubusan ng pagkain yung ating mga alagang kambing. At ito pa mga idol, yung ibang kamalian ng iba nating mga kapwa magkakambing na meron silang mga mindset na bakit pa ako bibili ng vitamins, bakit pa ako bibili ng gamot, is wala naman akong problema sa pagkain ng alaga akong kambing. Kasi nga mga idol, itong mga kambing is maselan. Kalimitan, biglang okay na okay yung kambing, tas biglang mamimilay na lang. O minsan ang taba-taba ng alaga mo, yung biglang parang kala mo mangingisay na lang. Kaya napakaganda mga idol na alam din natin yung mga sakit at kung paano gamutin yung mga karamdaman ng ating mga alagang kambing. At ang solusyon dyan mga idol sa paggaling ng mga alaga natin is yung mabilisang paggamot sa kanila. Kaya mainam na may mga available tayong mga gamot at mga vitamins bago pa man sila magkaroon ng malalang sakit. Kadalasan hindi madaling hanapin yung mga gamot na mabisa. At mali mga idol yung kadalasang practice ng mga kapwa natin magkakambing, na kung kailan may sakit yung ating mga alagang kambing ay doon palang maghahanap ng mga gamot. Minsan kasi walang mahanapan. Minsan napapamahal pa dun sa pagbili kasi nga nakakaubusan ng gamot, walang stock dun sa bilihan ng gamot, minsan late na. Kaya huli na, para maagapan yung sakit ng kambing at nagiging dahilan na namamatay. Kasi kung kailan nag-aagaw buhay yung alagang kambing, isa ka pa tayo bibili ng gamot. Mali po yun mga idol. Kung gusto po natin maiwasan na mamatay ng alaga, is napakahalaga po na may mga nakaready po tayo laging mga gamot o kahit yung mga vitamins palagi para sa ating mga alagang kambing. Tsaka mga idol, payo ko lang sa inyo, kung halimbawa yung mga alaga nyong kambing is nakitaan nyo na ng mga sinyales na hindi okay o may problema, is gawan nyo na agad ng paraan. Gamutin nyo na agad, tutukan nyo na agad.
Halimbawa, meron kayo, kasi araw-araw kayo mga idol yung nagbibigay ng kumpay niyan, nagbibigay ng painom. Kaya makikita nyo na kung halimbawa nag-iba yung behavior o kaya nag-iba yung kondisyon ng inyong alagang kambing. About naman mga idol sa mga pag-i-inject ng gamot, meron din po yung tamang paraan kung paano ang pag-i-inject ng gamot sa ating mga alagang kambing. Maaari pong magdulot siya ng maganda o masama. Kaya kung halimbawa first time mo pa lang na magturok ng kambing, magpaturo ka dun sa marunong dyan sa lugar nyo para maiwasan yung trouble. Yung may mga mali kasing pagtuturok minsan, natatamaan yung mga ugat o maling parte ng ating alagang kambing, is lalo lang madidisgrasya yung alaga natin. Ang akala natin is nagturok na tayo ng vitamins o kaya nagturok na tayo ng gamot, mali pala, is sablay din mga idol. Panatilihin nating masigla mga idol ang ating mga alagang kambing. Dapat bigyan lagi sila ng sabi ko nga sa inyo mga idol, yung vitamins wala naman nabibili niya na isang turok lang. Kung halimbawa kung hindi bote-bote, kaya dapat bigyan natin sila ng mga vitamins kung maaari buwan-buwan na, para di sila mabilis dapuan ng mga sakit at maiwasan natin mga idol na mamatayin tayo ng alaga. Okay din mga idol, sabi ko nga, mas maganda may stock tayong mga gamot para sa ating mga kambing, para in case na halimbawa magka-problema, ready tayo at maagapan agad natin yung problema. Sabi ko mga idol, halimbawa dun sa pag-aalaga namin ng baka, hindi kami gumagamit ng kahit ano mga vitamins. Kasi nga, kumpay lang, tapos painom. Pero dito sa mga kambing namin, it's talagang hindi pwede. Kasi marami na kaming namatay din ng mga alaga na hindi namin alam na ang lakas-lakas ng kambing. Walang problema, tas bigla na lang mamamatay, bigla na lang mamimilay. Napakahirap. Kaya pinaka the best talaga mga idol, payo ko sa inyo, kung halimbawa may alaga kayong kambing o kaya may plano kayo mag-alaga ng kambing, dapat alam nyo rin yung mga gamot at mga vitamins na kailangan ng ating alagang kambing para magtagumpay kayo dito sa pagkakambing na negosyo mga idol. May kita dito mga idol sa pagkakambing, napakaganda, napakabilis dumami. Kaya mahalaga na dapat alam natin yung dapat nating gawin. Maraming salamat mga idol. Sana'y nakatulong sa inyo yung video natin ngayong araw na to. Shoutout nga pala sa lahat ng mga sumusuporta sa atin dyan, sa lahat ng mga nanonood. Pasensya na kayo. Minsan, ang tagal nating mag-upload, busy sa trabaho. Tapos marami rin tayong pinagkakaabalahang iba. Kaya pasensya na kayo mga idol. Sa mga gusto nga po pala na magsimulang pag-aalaga ng kambing, marami tayong available ngayon. Pwede kayong bumili sa akin. Chat nyo lang ako sa Facebook, nasa description. Marami tayo para ma-send ko sa inyo yung picture, yung video ng mga alaga nating kambing na pambenta. Maraming salamat mga idol. Happy farming po, mabuhay po kayo. Please like, comment, share.